Sa pagitan ng hapon po muli sa ating lahat, ako nga po pala si Brother Eric. Nakakilala po ako sa gawain ng Panginoon sa pamagitan ng cell group, ng home cell Bible study doon sa area ng Cubao. At ako'y nagpapasalamat sa Lord dahil sa kabila ng mga bagay-bagay na hinarap sa buhay, sa masalang salimuot na kalagayan, binago ng Lord yung buhay ko na dating lasinggero, dating mahalag sa, mahilig sa mga makalamang tawad, yung pag-iinom, pagiging addict. Dati po, yan yung dating buhay ko. Nakakilala ko sa Lord sa pamagitan ng gawain yun. Isang pinapasalamat ko sa Lord na tinuwid niya yung daan ng buhay ko at binigyan niya ako ng pagkakataon na patuloy pa siyang kilalanin. Kaya salamat sa gawain ito at nagbigay sa akin ng direksyon sa buhay, pagiging isang Kristiyano. At ito nga po, at yun ang binago ng Lord, yung pagiging mangininom ko at pagiging talamak na nagiging adik ako sa marijuana. Kasi noon, sa noong panahon namin yun, marijuana ang uso. Hindi ko naalala yung ngayon. Ngayon daw siya po eh. Siguro sa atin, maraming nakaranas noon. Ang sa akin lang noon, nang naranasan ko marijuana, alak. Pero ang ano namin noon, ang dati, ang pagkano ng marijuana, maliligit na likit. Tinatawag nila, nililigit yon. Sa aming term yon. Pero hindi namin ginagawang maliit yon. Ang pagkano namin noon, ang paggawa, kagaya ng sigarilyo kalaki. Hindi maliit. Kasi hindi kami nasusustent, na hindi kami nasatisfy. Hindi kami contento sa ganong kaliit na ano. Kaya ang ginagawa namin, binabago namin, pag bumili kami noon, binibigay sa amin maliit, pero nire-recycle namin ulit yun, nilalakihan namin. Kaya salamat sa Diyos dahil sa ganitong gawain, nakakilala ako at binago niya ang buhay ko. Sa Diyos naman po ang kapurihan.